Kung may mga higit na makakamiss kay Dolphy, yun po ang kanyang mga anak. Kaya sa bawat pagkilalang ibibigay sa kanilang ama, dobleng ligaya ang dulot nito sa kanila. Narito ang report. Kung gaano magpatawa at magbiro ang hari ng komedya, tila ganoon din ang kanyang mga anak na sina Epi at Vandolph Quezon. Kitang-kita ito sa panayam sa kanila kagabi sa programang 24 Oras. Naiyak man, nagawa pa rin magbiro ni Epi nang malamang idineklara ang July 13 bilang National Day of Remembrance para sa kanilang daddy. National Day of Remembrance ang July 13. Epi and Vandolph, anong reaksyon nyo dyan? It is a great honor. Sobra. The nation to remember my dad every at least one day in this year, in every year. And it's really overwhelming and I'm speechless now. Habang si Vandolph, di na itago ang ikangay tears of joy. Parang umalis yung kaluluwa ko. Para kay Epi, nararamdaman pa rin niya ang presence ng kanilang ama. Sabi nga ng mga, para siguro mga tao sa ospital, sira ulo ba itong pamilyan to? Umiiyak sila tapos bilang tatawa. I mean, kami kasi, siguro dun din kaya naging malakas yung pamilya namin. Okay. We laugh. To make the tension, the heartache easier to handle. Kung gaano raw kahirap ang lagay ni Dolphy sa isang buwan niya sa ICU, siya naman daw kapayapa nito nang lumisan. Kaya sa mga panahong iyon, nagkaroon daw ng pagkakataong mas maging malapit ang kanyang mga anak sa isa't isa. Sa katunayan, ito nga raw ang kanyang hiling. Dito namin na napatibay yung sama namin na siblings. Yung dito yung pag nakita kong umiiyak yung isa, lalapitan mo to comfort him or her. Para lang alam mong matulungan mo yung spirit na magkaroon ulit siya ng high spirit. Pinakamamimiss daw ni Epi ang mga payo ng kanyang ama sa tuwing siya ay may dinadalang problema. At hanggang sa huling sandali, kaligayahan ng iba ang inintindi ni Dolphy, patunay ayon kay Epi, ng pagiging true and total performer ng ama. May mga pumasok ng mga nurse na kapaligid sa kama niya. Nung nagising siya, hindi niya kilala yung mga nasa paligid niya. Kinantahan pa niya. Nagpapasalamat naman si Vandolph na naabutan ng anak niya ang kanyang lolo Dolphy. Nagpapasalamat din ako kay Lord na kahit paano naabutan niya ako. Para sa Unang Balita, Victoria Tulad, reporting.